4 minutes of daytime darkness. Ilang minuto lang naman yun. But to have a 7 years of bad luck isn't that easy. Napakaraming Pinoy abroad lalo na sa mga bansang makakaranas ng total darkness on April 8. Please, don't flock and view this said once-in-a-lifetime experience outside. Ang eclipse ay isang event kung saan matatabunan ang liwanag ng sikat ng araw, causing darkness. Magdudulot ito ng kaibahan ng daloy ng enerhiya. It is always better to be safe than sorry, kaya para sa may mga kamag-anak o kaibigan abroad, let's spread the news. On April 8, 2024, kung saan mas higit na malaki ang kabilugan ng buwan kaysa araw, magaganap ang isang full solar eclipse dahil tuluyang matatabunan ang buong sikat ng araw, turning the day into darkness. Inaasahang masasaksihan ang kakaibang fenomeno na ito across North America at ito ang tinaguriang greatest North American eclipse. It will be the only total solar eclipse in the 21st century kung saan buong masasaksihan ng Mexico, USA at Canada. Among the facts presented by NASA ay nagsisilabasan din ang iba't ibang spekulasyon in relation to this once in a lifetime phenomenon. Bagamat hindi naman apektado ang mga bansa sa Asya, kabilang ang Pilipinas, ay hindi rin paaawat ang mga Pinoy sa pag -re research at paghahanda para sa pangyayaring ito. 4 Minutes of Total Darkness Hudyat na naman ba ito ng isang pangitain? Totoo bang may hatid na malas ang eclipse lalo na ang panunood dito? I'm sure if I will to pull people ay magiging iba-iba ang opinion nyo ukol dito. Noon pa ang unang panahon, ang ganitong celestial na pangyayari ay pinaniniwala ang isang bad omen at sinasabing may hatid na maraming sakuna at masamang pangyayari. According to Feng Shui, ang solar or lunar eclipse ay isang disruption sa kung ano ang nakasanayan. It is considered inauspicious at ipinagbabawal ang paglabas during this minutes of eclipse phenomenon dahil pinaniniwala ang magkakaaon ito ng pitong taon ng kamalasan para sa sinumang nasa labas, meaning outside any building or roof or shade during the event of an eclipse. Feng Shui masters strictly advise their clients and friends na manatili muna sa loob during the occurrence of this event. Do not let the shadow fall directly on you at much better to close all the doors and windows dahil sinasabing maging ang hangin na hatid nito ay may dulot ding kamalasan. Huwag ding direktang tumingala at tumingin sa kalangitan with your naked eyes to witness an eclipse. When we were young, we were told to witness an eclipse using a basin of water. At sa planggana namin tinitignan ang galaw ng araw at buwan. High tech na ngayon, so we will be able to see a much clearer video recordings from NASA. Maybe many of you would not say yes in this feng shui beliefs, but here's some factual event na maaring dulot ng solar eclipse. Noong 2017, former U.S. President Donald Trump watched a solar eclipse over the USA, famously removing his glasses for part of the viewing. After that, his decision-makings and policies became poor at nagdulot ng pagtiwalag ng ibang European countries na kaalyado ng USA. At sa taong 2019 ay tuluyan na nga na-impeach si Trump for abuse of power at sinundan pa ng pagkatalo niya sa eleksyon noong taong 2020. At hindi pa doon nagtatapos ang kanyang kamalasan dahil hanggang sa kasalukuyan ay napakarami pa ng mga aligasyon at kasong ibinabato kay Trump kasama na ang series of historical sexual abuse. It may be coincidental, subalit so katambal ng kamalasang dumating sa buhay ni Mr. Trump ay ang paghihikahos ng US na manatiling number one sa posisyon nito bilang pinakamalakas na bansa. Humina rin maging ang ekonomiya ng Amerika na sinabayan pa ng mga extreme weather-related issues. Another example, aside from US, we have Wuhan, China. In 2019, isang solar eclipse din ang naganap over Asia, mainly in Wuhan. At hindi nagtagal ay ang paglabas at pagsalanta ng COVID-19 virus na naging pinakamapinsala, affecting the whole world. Knock on wood, of course we do not want these bad things to happen and such related bad incidents after an eclipse event. But let us all take some time to avoid viewing directly this celestial phenomenon hanggat kayang iwasan. Four minutes of daytime darkness. Ilang minuto lang naman yun. But to have a seven years of bad luck isn't that easy. Napakaraming Pinoy abroad lalo na sa mga bansang makakaranas ng total darkness on April 8. Please, don't flock and view this said once-in-a-lifetime experience outside. Ang eclipse ay isang event kung saan matatabunan ang liwanag ng sikat ng araw, causing darkness. Magdudulot ito ng kaibahan ng daloy ng enerhiya. It is always better to be safe than sorry, kaya para sa may mga kamag-anak o kaibigan abroad, let's spread the news.